Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman tayo ng cookies and cream ice cream. Siyempre, kailangan natin ng cream o Nestlecream, 1/2 cup of evaporated milk, 3 tablespoons of powdered milk, and 1/2 cup of water. First, tunawin muna natin ang ating powdered milk sa warm water. Ito ang magsisilbing condensed milk para sa ating ice cream. Next, dudurugin natin ang ating cream o. Isa, huwag natin masyadong durugin para ito ang magiging toppings natin sa ating ice cream. Paghahalo-haluin naman natin ngayon lahat ng ating ingredients. Pag okay na, ilalagay na natin sa ating ice cream mold ang ating ginawang mixture.
Lalagay lang natin siya sa ating freezer for 24 hours. After 24 hours, meron na tayong cookies and cream ice cream. O diba, ang dali lang gawin. O kayo naman. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Bye!